So ayun mga boss, nakadali din ang ating paring Richard. Tingnan natin kung anong klaseng isda ba yung kanyang nahuli. Tabayan natin siya. Ayun, may dumating na backup, si Mang Dado, ang aming busero, at si paring Jordan. Tandaan lang pre, at unang huli. Ayun, lumabo ang aking camera. Yun, dali. Namarang, mahi-mahi sa Tagalog. 1 points. Maganda mo pala ng ano eh. Laki. Pre, pinuluya ka. Magaling talaga sila ano.